Assalamualaikum. Ana ismi Jamila. Ana umri 25 sana. Ana min lepas di Batangas. Ana fi Wahib bint. Ana syugul Saudia. Ana kadama. Hello guys. Ayan, so pag-usapan pag, pag natin ngayon yung uh, mga basic na Arabic language, so disclaimer lang po okay, so yung po mga tuturo ko po sa inyo is based lang po sa pinag-aralan ko sa PIDOS hindi po ako professional okay, so kung ano man po yung maririnig niyo sa akin is based lang po talaga yung sa natutunan at pinag-aralan namin, okay po so yan, ngayon po ang tinuro sa amin doon, una-una yung basic na uh, numbers ng Saudi Okay, so, ang inano namin doon yung basic 1, 0 uh, to 10, and then yung age namin. So, bigyan ko kayo ng sample. So, bali yung sa age, uh, sa numbers, Zephyr, Wahid, Itnin, Talata, Arbaa, Kamsa, Sit'a, Sab'a, Tamania, Tis'a, Ashara. And then your age. So, ang age ko is 25. Kaya ang aking age po ay um, Kamsawa Ishrin. Okay, ang age ko po is Kamsawa Ishrin. So, ngayon po, pupunta tayo sa basic na um, greetings ng mga Arabic. Ng mga Arabiano. So, hindi po mawawala dyan yung Assalamualaikum. Okay. So, kapag sinabihan ka ng Assalamualaikum, ang isasagot mo ay Waalaikum musalam. Okay? So, kapag sinabihan ka ng Assalamualaikum, sasagot ka ng Waalaikum Salam. And then, yung basic greetings din like Marhaba. Ang sasagot mo dun is Ahlan. Tapos, yung Kaifalhal. So, yung sasagot mo dun is yung sinabi sa amin ng instructor namin, na pwedeng Zen. Pwedeng tayib, alhamdulillah. Okay, so, pag sinabihan ka ng kay Kulhal, sasagot mo naman is tayib, alhamdulillah. Or, zen. And then, um, yung good morning and good afternoon. So, sa pag good morning, sabahal kair. Sabahal kair. Ang isasagot mo naman is sa Sabanur. Sabah and then, kapag naman good afternoon, um masa hal okay Masahal hal kayr ay sasagot mo naman is Masanur. Masanur. okay so yan po yung basic okay so zero to ten, your age and then your basic greetings like um assalamualaikum marhaba falhal hal sabahl and masa hal masahal sa hal Okay, so proceed naman tayo sa paano natin i-introduce yung sarili natin. So, yung sarili natin, kapag tinanong tayo, Ma, ah, I smoke? It means, what is your name? Ang isasagot po natin is, Ana is me, Chamila. Ibig sabihin, my name is Chamila. Okay, Ana is me, Chamila. Okay, pag tinanong naman tayo, Kam umur inti? So, yung inti, um, yung palang ano, meron silang ginagamit kapag babae o lalaki yung kausap ibig sabihin magkaiba yung ginagamit nilang words kapag babae yung kausap at kapag lalaki so sample kam umur inti or kam umri inti yung inti, babae yung kausap kapag naman lalaki ang kausap, inta okay, so dahil mga babae naman tayo more on babae ang helper yan, magpokus na lang tayo sa inti at least may idea kayo, kapag lalaki, inta kapag babae, inti okay, Push na tayo. Kam umri inti? Ang sagot ko dun is, Ana umri kamsawa, sawa ishrin sana. Okay, it's how old are you? So, syempre, I'm 25 years old. Tapos, tinanong dun, para sa mga married to ha, um, inti hindi Ibig sabihin, are you married? So, kung married ka, sabi Aywa, ana pisoj. Aywa means yes ana fi soj ibig sabihin I'm married ako kasi hindi ako kasal kaya hindi ko masagot yan sana huwag na akong tanongin yan <laughs> pero pag naman mga single alam ko may ituturo naman sagot yan ayun ako kasi may anak Kaya complicated okay so tatanongin naman inti fi walad inti fi walad ibig sabihin do you have a child? May nagsabi sabi sa misa, agency ang walad, ibig sabihin anak na lalaki. Pero ewan ko bakit 'yun 'yung tinuro sa PIDOS. At least okay. Sinabi ko sa inyo na ito 'yung pinag-aralan namin sa PIDOS, 'Yun lang din 'yung maituturo ko sa inyo. Okay, so proceed. Interview walad ibig sabihin ko may anak ka. Ang sagot ko dun is Anafi wahid bint. Or aywa, anafi wahid bint. Ibig sabihin, I have a daughter. May isa akong anak na babae. Wahid means one. So, yun yung natin before, yung number. Okay. So, ngayon, um, mean when in ibig sabihin taga saan ka. So, sasagot sagot yun, Ana mean Lipa City, Batangas. Ana mean Lipa City, Batangas. Okay. And then, when shugul in Shugul means work sa kanak-tatrabaho So, sasagot natin, Ana shugul sa Odia ana kadama. Ibig sabihin, nagtatrabaho tayo sa Saudi bilang kadama. Then, syukran! <laughs> thank you! <laughs> okay, so yan. Yan yung mga basic na magagamit natin doon. Syukran! Thank you! Ang ano naman doon na sagot, Afwan. Parang, you're welcome. So, i-search nyo na lang din. Basta yung syukran, thank you. Sure ako dyan. And then yung... ayun lang. Yun lang. Yun yung mga basic. Yung mga sinabi ko sa inyo, basic. Okay. So, masasabi ko lang sa inyo, guys. Kasi ako, pagkakamali ko, bumili ako ng dictionary. Hindi ko naman kaya basahin. Kasi may iba-iba silang mga, yung mga, yung letter, may parang kudlit pa sa taas. Tapos, may mga putol-putol sila. May mga sinasabi kasi sila na parang yung tamang pagbasa ng Kaya may mga kudlit-kudlit, may mga guhit-guhit pa. Okay, so masasabi ko sa inyo, ano lang, pag-aralan nyo na lang yung mga basic, yung mga magagamit nyo sa, tuon sa bahay, like yung ref, basahan, baso, kutsara, yung kwarto. Kasi syempre, nasa bahay tayo, yun yung mga gigit trabaho natin. May pinagawa sa amin dito eh. I-share ko na lang to sa inyo sa next video para hindi masyado mahaba yung video na to. Ayan. Tapos, iyan. And then, iyan. So, yan yung mga basic na magagamit natin sa sa bahay o sa Saudi. Pinag-aaralan ko pa din to. Okay. So, iyan. So, hopefully nakatulong sa inyo itong ating video. Ayan, kung bago ka pala sa channel ko. At ngayon mo pa ako nakita. So, gumagawa po ako ng mga video about sa journey ko sa pag apply sa Saudi. Ayan, meron po ako mga tips sa test the assessment. And of course, kung mga nagdadalawang isip pa kayo at hindi pa buo yung decision nyo, panoorin nyo din yung may ginawa akong video doon. Check nyo na lang po. Ayan, kasi kailangan natin, uh, bago tayo mag-apply sa Saudi, buo na yung loob natin, talagang decided na kayo. So, marahil, kaya ka nandito sa video na to sa dalawang dahilan. Um, nag apply ka sa Saudi or nagbabala ka mag-apply. Yon, pero para matuto ka ng mga lang language nila. Okay, so, yun po. Ayan sa mga subscriber ko, ha. Thank you for supporting. Thank you, thank you, thank you sa palaging panunood at alam nyo ba, super thankful ako kahit 184 subscriber pa lang ako ngayon. Sobrang thankful ako kasi nadadagdagan tayo guys. Thank you, thank you sa so mga nagtitiwala sa akin. Pagbubutihin ka pa po. Ayan, kung may mga request po kayo na video. So, ayan, is i ano lang i-comment nyo lang po. Gagawang po natin ng paraan. So, kasalukuyang po naghihintay na lang ako ng flight. Ayan. So, nakalis na po. Aalis na po bukas yung kasabayan ko dito. Kasamahan ko dito. Ayan. So, ako na po ang sunod. Antay na lang natin. Okay. Ayan. So, ayan. Okay. So, ayan. Kung sa tingin nyo naman may sense at nakatulong sa inyo ang video na to. So, please click subscribe and hit the notification bell. And of course, huwag kalimutang i-like and share para sa mga iba pang, alam niyo na, yung mga gusto matuto. Gagawin pa natin ng video yung iba. So, yan lang muna ngayon para at least kahit pa pano, sa mga nakasubaybay sa akin. Ayan, so, may makuha naman kayong konti lesson. So, yun lang. Thank you for watching. God bless. And thank you for supporting my vlog. Thank you, thank you so much.